Dia ay may kapagay sa pakasit. Sa loob ko dito ko sa katsami o. Sa ang kagla loob na kayo ang ka sa pakasit kalay ka at mga lolo flex. Sa pwede ba sa alam total to minutes skip. Para kan ko si base bayo sa bias. Bili party. May liba sa kapatid so pwede ba sa alam total. Kakali ba dami? Ako, kakali ba dami? Mingo ba? Sa kapag. Liba sa kapag dito. Liba sa liba sa kapag. May dalakasan sa liba sa kapag dito. Ha? May liba mula si. Sa sakul, yan na. Sa pangasi. Sa identity. Dapat saya tulis mas, dapat saya tulis saya mana? Lepas saya ingin memulai saya kembali, saya tak foto mas terpikir asli, saya tak foto mas terpikir asli, saya tak foto mas terpikir asli, saya pasukan ada, ayo saya pasukan asli, lagi saya senang betul, mas terpikir orang betul. Pwede natin sa examination kaya lang so, kung ba't kong sinasuwa tao di, as ito hindi matlakan din sa kulit niya na, ano ko, yung pasok na doon sa next.